Pumalo sa 3,965 na biyahero ang naitalang stranded sa mga pantalan sa Bicol dahil sa pananalasa ng bagyong Opong sa rehiyon. Ayon kay Ensign Paul Lawrence Literal, Acting Public Information Officer ng Coast Guard District Bicol, na-record ang naturang bilang mula pa kahapon ng umaga, kasabay ng pagkansela ng biyahe ng mga sasakyang pandagat. Kahit aniya tapos nang manalasa ang bagyo, ay hindi nila agad-agad na pinapahintulot ang pagbabalik ng biyahe hanggat hindi pa maayos ang lagay ng panahon. Bawal pa rin ang pangingisda. Bali po sir, nakabase po tayo sa pagbalik ng biyahe sa weather po natin sir. Kung wala na pong signal o gale warning po mabigay yung pag-asa at depende na rin po yan sa lagay po ng panahon kung papayagan po natin sila magbiyahe po sir. Dagdag pa niya, nananatili silang naka-heightened alert. Paalala lang po kami sir sa Coast Guard District Bicol. Muli po kami nagpapaalala sa pamumuno po ng aming DC Commander na si Commodore Alban E. Roldan na 24 oras po kami nakahanda upang tumugon sa mga pangangailangan sa naging epekto po ng bagyong Opong. At maaari po kayong tumawag o message po kami sa aming hotline or sa FB page po namin na Coast Guard District Bicol sa anuman pong concern. Samantala, magpapadala ng 60 tauhan ang Coast Guard District Bicol sa Masbate para magbigay alalay sa mga apektadong residente. Magpapadala rin ang ahensya ng 3 karagdagang floating assets at 2 land assets upang mapadali ang pagbigay ng tulong sa nasabing lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.